Pwede bang maging pari at abogadong eksperto sa konstitusyon at the same time? Father Joaquin Guevara Bernas, born on July 8, 1932 sa Baaw, Camarines Sur. Sa Ateneo de Naga, salutatorian, naging Jesuit novice at 18, at top 9 sa 1962 bar exams. Pinili niyang maging Jesuit kahit gusto ng nanay niya na maging diocesan priest siya. Uncle niya sa tuhod si Bishop Jorge Barlin. Pero matatag si Father Bernas, para sa Diyos at para sa bayan. Nagturo sa Ateneo de Manila Law School, naging dean, naging university president. Pero ang pinakamalaki niyang ambag, ang mismong saligang batas ng 1987. Kasama siya sa 1986 Constitutional Commission, Vice Chair ng Bill of Rights Committee. Sinigurado niyang may limitasyon ang martial law. At hindi lang niya ito'y sinulat, binantayan niya ito habang buhay. Bilang abogado, sinuri niya ang bawat sulok ng batas. Bilang pari, sinigurado niyang makatao ito. Sa edad na 75, sabi niya, I feel 35. Hindi siya tumigil. Hindi siya natakot. Pumanaw si Father Bernas noong March 6, 2021. Buhay para sa Diyos, kagalingan para sa batas, puso para sa bayan. Father Joaquin Guevara Bernas, pari, abogado, edukador, eksperto sa konstitusyon, Bicolnon. He showed that you can serve God and defend the Constitution with one life and full integrity. Read more about Father Bernas sa Facebook page ng Saysay Bicol. Madya na sa danay na pagsaysay.